Hello! Here we go again! It's been a while na hindi ako nag-vlog ng ganito because mostly nagkaroon tayo ng mga cover songs, yan. Mga cover ko, no? At this time, guys, magkakaroon tayo ng pantry raid. Pantry. Not pantry. It's pantry raid kung saan namin nilalagay ang mga stocks. Yung mga hindi naman nasisira na hindi naman nilalagay sa fridge or sa frigidaire. So, this time, magre-read din tayo ng fridge. As you can see, maraming papers. Mga schedule na mga walang pasok sa school. This one, yung sa volleyball ni Kuya. Then, this one, ito makikita nyo, guys. I will just gonna show you. Diyan nakalista kung ano yung food nila sa school. So, kung ano yung lunch nila, kung ano yung breakfast nila. So, dito, free, hindi po free. Ayan. We need to put money sa account. Okay? Then, this time, magkakaroon tayo ng raid. Naisip ko lang to habang hindi pa kami nagpo-food shopping. Hintay pang sweldo. So far, magre-raid muna tayo ng pantry. Okay? Unahin natin ang pantry namin. So, this is the first time I'm gonna do this. I'll show you ano bang laman ng ating pantry, okay? Ayan ang laman ng pantry namin. Noodle. Mga noodles. Mga pasta. Ayan. So, pwede kasi kami sa noodles. But we have cup noodles. We have this Korean noodle. Ayan, mahilig si Brian yan at saka si Aya. Even si Daddy. Ito naman sa amin yung cup noodles na Nissin's. Sa amin ni IG. Ayan, cup noodles. We also have this. Ang hirap ng maliit, diba? Hindi ko abot. We have the Hungry Jack mashed potato. Ano pa ba? Ano pa ba laman nito? Hindi makuha. Ayan, mashed potato na powder. Plus also we have this pad thai, chow mein. Pad thai, chow mein. I guess this is better. Para makita yun eh. Ayan, meron kami yung pad thai, chow mein. Meron din itong mga pasta. Yung pang spaghetti. Ayan. So yung tira na ano. Ayan. Then from this naman, sa side dito, more on bread. Yeah, we have this. Also yung mga kuha natin. Ilaw-ilaw. Ayan. Ayan. Meron tayo nito. Ayan yung mga Korean barbecue chicken pork marinated. Mga pang-marinate. So, we have the monte yan. Yung mga dilata nandito. Ayan. Pineapple slices. Tas pizza sauce. Also this. Ayan. And then, para sa mga bata, of course. And taran! Dito na tayo. We have this donuts. Ayan, meron tayo nito. Also, we have mga bata ko eh. Ayan, nilalagay sa ziplock. Kasi once na in-open na nila, hindi na nila alam paano ibalik sa plastic. So, ito. This one is supposed to be here. Ayan. Diba? Wala na kaming chips. This one, meron kaming sea salted. Ano to, mga veggie stick yan. Very healthy and chips na yan. So, we have also the dynamite. Parang taco. And most of the candies ng mga bata. Ayan, mix na halo-halo na dyan. And pinaka-lower, talagang mga Filipino style, mga plastic bag. Paglagayan ng mga basura. Diba? Galing. So, tapos na tayo doon sa pantry. Let's go naman sa ating fridge. Kung may laman ba yung fridge namin. Okay? I'm just gonna show you guys kung anong laman ng fridge namin. Maybe you guys will surprise. Okay? Let's see. Kita ninyo. Unahin muna natin dito. Wala lang laman. Ayan. See, this is only the eyes. We also have the one pack. Meron pa kami isang pack. Chicken. Also, this one, yung aming frozen na saba. Banana. Meron pa naman kaming isang one bacon. And also yung crab leg. Ayan, wala nang laman. Di pa nakapag-food shop.
wala nang pera. Ayan, dito naman tayo sa baba, okay? Ito mo, pinaglaro ni Isaiah. Ayan. 1, 2, 3! Oh, di ba? Ang galing. Ayan guys, sasabi na sa abroad pero walang laman ang ref. So, ito po, itong mga leftover. Dito namin nilalagay ang mga leftover. Ayan, meron kami mga leftover. Ano ba yung laman ng mga leftover natin? Do I need to show you guys kung anong laman? Kaya wala na rin laman to. And of course, we also have eggs. Ayan, eggs. Meron pa naman. Tara, 3 piraso na egg. What else? And we also have this. Ayan, nako, ang aking mga potato, sabi sa inyo. Ang mga potato ko, guys, tumutubo na mismo sa may ref. Kasi bihira ko makagamit ng mga potato right now. Ayan. O, diba? Tumutubo na sila. Hayaan ko na lang silang tumubo dyan. Baka dumami sila. Ayan. Kasi, guys, hindi ako gano'n nakakagamit ng mga potato ngayon. Dahil mostly marinated at saka baked ang ginagawa ko. So, I will see what I can do on this mga potato na yan. Ano, diba? Patubo na siya, oh. Tanim ko na yan siya. Malapit na. And also, we have this. Ayan. Ano pa tayo, oh? Cabbage. Cabbage. And also, we have this tomato. Pero, before ako magpo-food shop, I need to clean this up. Kasi sobrang busy. Busy, kakadot-dot, alam niyo na. And this one, we also have this. Yan. I need to check this weekly. Kailangan ko i-check to weekly kung meron ng mga may expired na kailangan i-trash and notice nila. Ayaw ko also have this here. Ayan. Yan ang ating mga laman. Ito meron pa akong mga kimchi here. Ganyan po. And also, of course, hindi mawawala ang alak ng asawa ko. Ayan, tinorder niya. So, we still have this. Pa namin nauubos. Ayan, meron pa rin sausawan. Ayan. Mix-mix na, diba, kung saan. Also, we still have the wine, the Roscato. Hindi ko pa rin siya na-finish. Because, hindi naman ako talaga na umiinom. So, that's all the fridge. Ayan na laman ng fridge namin. So, bye-bye. So, kita nyo na kung anong laman ng aming pantry at saka ang aming ref. So, I guess, weekends, mostly kapag tapos ng sahod, weekends, nagpo-food shop na kami niyan. So, I guess yun lang ang ating pantry raid and fridge raid. Ayan. Dahil nakita ko maraming gumagawa niya. So, I'll try na gawin din. Right? Ayan, thank you so much. And don't forget, yung mga hindi pa po nakakapag-subscribe na ating channel, just do subscribe. Hit the notification bell. Bell all nyo, ha? And we also have, meron tayong mga live every Friday night. Start at 6:30 to 9 o'clock in the evening. Pilipinas time po yan. Maraming salamat, guys!